Show my rice, show my rice, show my rice. Gusto ko ng show my rice, show my rice, show my rice. Gusto ko ng show my rice, show my rice, show my rice. Gusto ko ng show my rice, show my rice, show my rice. Gusto ko ng show my rice. Grabe yun ang mga show my rice. Dagan yun nagkalat diya sa kadalanan. Bisag asa ninyo makitan kay ang show my rice pang masaka ayo. Tulo 20 ang kanang presyo, pang masaka ayo ang kanang show my. Kung ako inyong pangutanan, kumukaon ba ko? Kumukaon ba ko? Kanang show my. Sorry na lang sa mga show my. Kay dili ko gakaon ang kanang show my. Kay dili ka pasar sa ako panglasa. Kay kanang show my. Luod ka ayo para yun sa ako na panglasa. Show my rice, show my rice. Gusto ko ng show my rice, show my rice, show my rice. Gusto ko ng show my rice, show my rice, show my rice. Gusto ko ng show my rice, show my rice, show my rice. Gusto ko ng show my rice. Ang nakaunaan ng show my. Kanang mga Chinoy katong ni Agdo sila diri sa unang panahon. Mauna yun gidala-dala nila ang kultura, gipasa-pasa gikan sa una paghuman abot sa panahon karon ang mga tao magita jud sila og mga siomay kay quality jud og pang masaka ayo ang siomay ang siomay kay pang masaka ayo ang presyo ikan sa jud sa mga estudyante padulong jud sa mga trabante inana jud na ang mga tao basa na ay makakita og siomay. Show my rice, show my rice. Gusto ko ng show my rice, show my rice, show my rice. Gusto ko ng show my rice, show my rice, show my rice. Gusto ko ng show my rice, show my rice, show my rice. Gusto ko ng show my rice. Katong nakauna jud ko nakapilaw abi na ko jud lami ng siomay. Pagkaon nako kanang sa siomay giluod jud ko nagsuka-suka kay dili ka kaya ang akong panglasa. Show my rice, show my rice. Gusto ko ng show my rice, show my rice, show my rice. Gusto ko ng show my rice.